Ayun mga lakay, this is Lakay Eric sa mga bago pa lang sa aking channel. Pakisuportahan naman ang channel na ito. At huwag niyong kalimutang mag-like at paki-share na rin yung mga video natin na ina-upload. At paki-hit na rin yung notification bell button para updated kayo lahat sa mga i-upload kong video. At salamat pala sa mga subscriber ko na walang sawang nanonood at tumatangkilik sa aking channel. At para sa mga magsusubscribe pa lang, salamat sa inyo in advance. At lagi tayong mag-ingat at huwag tayong magpapabaya sa sarili. At sa mga nagustuhan yung mga video na ina-upload ko, lalo yung mga pagluluto, mag-comment lang kayo at kung anong gusto nyong ipaluto, lulutuin natin yan. At nandito lang sila kay nagsasabing ingat kayo lagi at keep safe. Huwag kayong magpapabasa ng ulan kasi malakas ang bagyo ngayon. Salamat sa lahat. Shout out pala sa mga lahat ng nanonood sa channel ko at yung mga kasama ko dyan sa Cebu Pacific na gwardiya na matitigas. Ingat kayo lagi dyan at keep safe. Ayun. Hanggang sa muli mga lakay.